Hello guys, good afternoon. Kumusta na kayo? Tagal-tagal din na kung hindi nakapag-vlog kasi nasiraan yung motor ko. Tapos yun nga, may problema din, naka-quarantine ng buong El Nido. Ayun. So ngayon ay gagala tayo sa Sibaltan or Bulwang Beach. Kaya samahan niyo ako. Tara. Guys, nandito tayo ngayon sa Bulwang Beach dito sa Sibaltan. Ang Bulwang ay isa ko pa rin ng Sibaltan sa El Nido. Daming niknik. Walang tao dito. Isa ito sa part ng Bulwang Beach. Ang Bulwang Beach ay napakalaki hanggang doon pa sa kabila. Yung Bulwang Beach. So walang tao dito. Ayun, may dalawang mangingisda lang, nag-aayos ng lambat nila. Yan. Saka meron ding resort doon. Ayan. Meron dong resorts. Hindi ko alam ano pangalan ng resorts na yan. Tapos sa kabila, Bulwang Beach pa rin yun. Napuntahan ko na other part ng Bulwang Beach. Malinaw yung tubig, kaya lang mababaw. Hindi siguro ako maliligo. Ayan. Hanggang doon. Ito yung tubig niya. Wala siya masyadong buhangin. Nasa gilid yung buhangin kasi hibas. Yung buhangin dito iba kung sa ibang beach. Ayan. Malinaw naman yung tubig. Dagat. Ayan. Pati dahil yung sugat. Yung tubig niya linaw. Ayan. Maganda din ang swimming yata. Pero mababaw, ayoko nang mababaw mag-swimming. You like a lonely man without me, you're not like everyone. That's he's why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, you know you're in love when you come for the sea.
So ayan guys, sana nagustuhan nyo yung lugar na ito. Sana nagustuhan nyo rin yung video. Kung ikaw ay bago pa lang sa channel ko na to, subscribe mo na yung channel ko, tapos hit notification bell para ma-update ka sa mga bago kong video na i-upload pa. Yun, sa mag-ingat tayong lahat dahil medyo delikado yung panahon ngayon. Ayan, maraming salamat sa panonood. Bye bye.